days na. May 1 week na pala. May 1 week na. Hindi, Monday. Thursday pa lang ngayon. Last week pa? Oo. Last Monday. Wala, magto 2 weeks na pala siya. Pero sobrang sakit, di ba? Ito po. Yan, dyan. Sakit. May sakit na. Yan. Tapak nga. Sakit. Hindi mo tapak na yan, di ba? Hindi ko matin sa pag... Ayan, pag ganyan. Pero pag ganyan, okay lang. Higa ka doon. Higa ka doon. Yan, sarap. Ito boss. Yan. Yan talaga boss. Sobrang sakit, di ba? Oh, sakit? No. Sakit? Ito sa basketball? Ha? Paano ba ganun? Maganda? Ito basta. Ayan. Sa likod. Sakit. Masakit? Kaya pa? Sige boss, try mo. Sige, mag-stepping ka, i-stepping mo. Sige, ipasok mo itong sampa mo, tapos testing mo maglakad.
Kanina hindi ka makaganyan? Kanina? Sobrang sakit? Ha? Ngayon nagaganyan mo na.